sa inyo tanan diha. Gikan na kay Brother Tano Mayna. Aba, si Billy family. Regards lagi daw ingon siya. Mao ba. Ala sige. Good morning kay Junjun SD Kahom. Salamat kayo kay Dave Ilustratos. Kay lovely Pulangke Michael Bertudaso og sa iyahang kay Kobe og baby Abi kay Ima Ibanez. Salamat kay sa paminaw iyang mama. Iyang mama King Kong. Siya, paruhan na niya, di ba? Ang mga anak, si Kim, si Ashley, o og si Ella, salamat kayo, og si Gine sa Malinaw. Salamat, nagpakulot daw. Sige, may pagpakulot nyo diya. Og sa mga taga-Chicken Tsunami diha, naminaw karon si Jean Daisy Rigon, and nag-greet daw si Adam. May pagpaminaw ni mo di Adam. Salamat sa mga pag-text. Og si Swiper, mga taga-Men's Grill, unya, no? Kasi at ganahan daw kaysa ni Ruda daw. Mao ba? Mina po sa ta programa karon ng mga taga-barangay Kabubot Matutino. Abi na ko barangay ka, di bugoy kay pasimple lang ni si Kwan Sniper. Ayaw na ni Sniper kay maka. Kisa man Barangay Kagawad may pag-greet niya. Election niya. Pwede niya, ikaw, may pagsikwang kuha niya. Kaya si Pikoy, good morning mo na, ulahi, Ramanikas Dagan nga po, Pikoy. Dagan kag 21K, naglisod kay kag 5K, upawa ka. Bagi ka na ka Jonathan Limos. Uy, ginahan kay ko ni Jonathan Limos. Kita ka Jonathan Limos karon na partner nga, happy na kay siya, no? Wala na ka-move on na siya kuha ng teacher, yes, I do. Happy na kayo. Salamat kayo na. At least happy ka na pa rin, no? Salamat kayo pa rin. Namina sa tatawa si Ma'am Apuliap. Namina sa tatawa. Ay, ma'am. Good morning. Anhig Davao ni pero wag gina siya pakita. Sa una, anhig nagdabao, magpakita gina siya partner. Basig mohapit gina siya rin. Nagi na siya take out na padala. LRG na kayo. Lahi rajat kayo, ma'am, no? Salamat kayo, ma'am. At least, kamalumi nga nanay kag Davao. Wala ka na pindre. At least, okay ra. Mausap yun ay ang tao, partner. Mausap yun kayo. So, mahapit na lang sa diri niya. Magwana siya. Humusta karon no? Ani nagdamo din. Mahadlok naman na siya magpahibalo. Ano mahadlok magpahibalo ko no, ma'am? Igo raman may mga on. Sa may naana. Hadlok muna sa tiksan ako nga. Ma'am, gigutom gugo, ma'am. Kabalo ka partner, no? Kabalo ka partner. Nabi ko yung amigo, nga. Nakita niya na dito sa Cebu. Kay Siman man to siya, partner. Nakita dito sa airport, partner. O niya, pagkahuman. Di ko niya gitagan ba? Kato siguro siya manghuram ko niya pamasahe, partner. Pag ang sitawagan na kaning pang terminal pay. Wala ko niya gitagan niya. Usay, mag-text niya to niya. Pag muhisgot na kaning, mangumusta na kaning siya sa partner. Mingon na kaning siya sa kumusta naman ka diyaday ko nga. Okay lang, pahit kya po. Di na mo reply. Basta mo yung kag-pahit. Ato ng istoryahan, partner, ganing sa balitang LRG. Lahi rajon, no? Gina Gibra, ha? Dili na Gina Gold o Gina Char. Gina Gibra. Okay, partner. Nikatag bago na yung sa picture, partner, sa usa ka social network. Uy, di mo sulod. Sila na ito pakulo na nebe. Salamat. Okay, magigala mo na yung second set ng grupo. Adi lang ako ni biyaan si partner. Kaya mukat o niya didiri. Ako na mo gawas. Pakilin lang ta. Sige. Pakilin lang ta. Ayaw, kaya dito biyaan. Kaya magubaw niya ng computer. Sige. Nagsirlong ako ninyo din. Nagipasulod na bitaw ka. Nakasulod na bitaw ka, lo? Magigala, 2 weeks, bronze. Yay. Yung may silo ng panahon, crush ng bayan. Bebe, kanta ko na, be. Kanta ni Bebe. Saan kanta ni Bebe? Kanta na, lo. Bebe. Tayo na to. Katong kwan. May nalang sa to? Katong may nalang. May nalang, Sige. Initin yung adlang, isa po, tuwalay sundan. Yes, dahil na mo. Ako'y pagkantaharon. Ano sabi? 2 weeks o. Hindi ka 2 weeks. Sige na. Ayaw lang siya lagi ko sa mukha ninyo ba? Sige lang. Initin yung adlang, walay sundan, walay sildo, may malang.
Nasipan mo. May malang nasipan mo. Kali. Kabalo sa tanan ni mga kanta ganahan kay ko na katapong isa katagaling. Sa to isa. Kata nga si Pinohot ang sandigan sa to. Be. Silulupan mo ang sandigan, hindi makikipa. Silulupan mo ang sandigan, hindi makikipa. Kali nga palakpakan po natin si Lola Panohot. At isa kakanta mo. Murag nakabantay na ko to. Nga sala. Yulog-ulogan na ko ni mo. Kabantay. Magkunsya man ko dire. Hindi lang si mo. Naman ko di balita lo nga na basahan ako lo ba? Kunsya. Katong sa India ni katag ang mga picture karon ambot lang og tinuod o labay kamatuoran o bakak lang ni partner. Kunsya. Ang sabi ka na, Kapitan. TX. Oh my Captain anymore. Kilom na ko na to yung mama siya kakasila mo kamasya siya ko na. Ako na ko nakitaan nga kon kitalasan ko dito kon lastik ko dakang kailo. Guniti pa ko nila, potol na isa guniti, ipita si mong ito. Kunsya man. Ipita. Biraw na ko. Nabuyan ako. Kasakit siya kung mata kaya. Huwag yun kay bata siya. Tuyek, may bata siya. Sarili, palayo na ko, Kap. Gamaan na niya tayo. Palayo na ko, Kap. Kasakit siya kung mata. May bata siya. Sarila. Balik tayo sa itong istoryahan. Sige. Katag mo itong istorya nga kaning katubitaw nga picture nga nagkalat Asa? sa Facebook partner nga. Nga. Dito sa India, nakitaan nga adunay bitin, cobra partner. Bitin! Upat ka buk ulo. Si Lolo pa nagpipistorya kay out magkay sa mga inana. Lo, ikaw lo, tanaw ni mo lo, posible ka na lo nga cobra upat ka buk ulo? Wala na siya mo to. Dito siya mo may baboy, 8 ka buktin. Pinoang na kayo ng istorya alamat. Na. Sige, litkin mo siya ko ng lastiko, bantay ko lang yun siya ko na. Sige. Ayaw, Iksi, gabaan. Sarila. Dito siya mo may baboy, 8 ka buktin. Wala ka buktil? Kuya, Di ko matoan ang wala ka buktil. kuyawa po na lo eh. Di ko matoan ano? Dito kami siya mo nakakita ko dito. Kabaw, 16 ka buktin. Ngayon di sa wala ka buktil? Kuyawa ng kabawa ko. Binuang na kayo na yung mga. Ano di sa wala ka buktil, be? Upat man ka buklawa siya ka. Dito sa mga ano? Kalaw ka. Katong bitin dito sa mga ngilngi kito. Ayaw pa lupigigs, Katong nga mga dito, Kap. Bitin dito sa mga, Kap. Ang katawa, ang katunga, tao. Istoryahe to, Yek, istoryahe. Ilo, di ba ka matulo? Dito ko, di ba? Minala, taminala. Di ko mino, istoryahe to, Yek. Minala ba? Di ka mino? Litkan ko ng mga miracle fruit, be. Ayaw lang. Ang gaya kong dalunggan, sakit akong nang... Minaw ba? Minaw. Para ko ng lastiko, Ay, di kaliwa si Piti na si mong bilahaning pano. Kaling pundo inat nga guma. Ang gaya kong kalimutan kasi ako. Yun sa'yo lagi. Minaw lagi. Dito sa mga lugar lo. Kasakit akong Dito sa baryo, sa Manipis, may babaeng mahamis. Maligo, mangandiis. Mura ka sup-sup og tamis. Dito ba?
Yan, Rex. Ang bitin dito lang kilaliman ka. Bisag mo sakay kag aeroplano, kukuron gyapon ka. Istorya ito, Yex. Loto, nagot sa kuwalo. Anak ka, lo, di na gamoto sa kuwalo. Wala rin ng bitin ni mo dito siya mo. Asa ba bitin to sa inyo, abe? Ang bitin dito siya mo to, Yex. Latay-latayan ni mong buko-buko. Siyuda diri siya Davao, himo ni mong tulay ang buko-buko siya bitin. Lapos na na siya siyamal. Look, kanay mo wala ba? Ang bitin dito sa mga! Di ka dire padogs, Marbil! Unsya mang itorya hato, Yex. Bitin ba? Bitin na mo! Unsya mang bitin. Bitin nga mamayak ba? Unya. Isa kang bitin mo, Yex? Isa kang bitin mo, Yex? Akong bitin, dire gikas bangkirohan, padong dito sa Marbil House na dito sa Cotabato City. Birmo ang dyan ng iyak. Ang ulo dito, Laos, mutuyok na, Laos, Sambuanga. Ha? Di dyan ko mo to, to, Yex. Kataas ko na ng bitina. Puti ko ng bitin mo, kaya ako po ni putlan akong bitin. Sabot lang ko dagot. Mayo kay gaabot yung mundo ha. Sa panday, labi niya kinaminaw ko ni Joel Poson, ng mga Poson family, JC Poson, God. Si Allen Largo. Okay, gap. Pirula family. Sardido family. Great niya to ni kay. Mag-great mo itong amo. Alang, ganahan pa mo trabaho. Ganahan pa mo trabaho, lo? Ayaw pabitin, lo. Pabitin. Nguta na lang kung to'y kapitan. Be. Sabi po tanan mo sko, Nga nung magdoko-doko man ang kanding. Duko-duko na kanding. Sudan na to bago na. Ikaw lang, ano yung duko-duko man, be? Siyempre, natural doko-doko ng kanding kay maulaw mama siya. Yang mama bunguton. Pildi ka, Yex, ha? Pila, Yex! Ay, mapildi, Yex! La, sultiyan ta ka, lo. Hindi ko na. Ako lang, di na ko pugsun. Ako lang, mapangit, lo. Surrender ko ni mo, lo. Karoon lang ko na surrender ni mo, lo. Di na ko pugsun, lo. Kaya nga, mapakyas niya ako. Limang ka na, Yex, ang mama bunguton. Pero sa paman. Wala ka man da ito, Yex, ayaw. Be, anong magbawa mo ng kanso ng kwaknik? Sige, anong bahaw mo nagkaanso ng kwaknik? Be, Siyempre, kay mayaban man na siya rinula. matangkari man ka. Kaya kung nakapalit pala siyang layaper, di naman limaho na, wala na layaper. Saman, sokol ka, ha? Kaya kang nalayaper ng kwaknik, di naman limaho ang so. Karon, sama na. Asa naman ni Mohabe? Isahan kong tuyik na. Be, ako istorya si Malok, ikaw ngilgig mo dyan kag mga alambat mo. Isa ka baki, Unsa na siya? nisulad sa bangag. Ang bangag, tagahawak. Unya, sa diyang libaha. Ang baki, lo, nasudlang tubig itong bangag, narito ang baki. Sulod sa baha, dito sa bangag. Sige. O saan na paggawa sa baki? Be, Unsa ang kapitan, sultiit ko ba? Okay, labot na ng be, istorya. saan mo na, be? Pagdali kay magunahon na siya ko. Be, sige na! Be, Sige na, dili na lang tumutubak. tingnan mga, wala ka kabalo. Unsa di ay? Problema na las baki, kung problemahon pa man nato, nanganag trabaho matadli. Ate. Problema na las baki sa paggawa niya. Okay, bakap. Aperik. Sis! Apir Raimundo hade ba si ipakong ka mo? Suyam day. Wala. Kabalo ka nga nung kasi, Kwan, Anos Bonifacio, kita ka lang Kuali Bonifacio, estatuan ni Anos Bonifacio. Unsa? Anong nagbitbit mo na siya kung isa mo na naiya sundang?
Anong giisa man niya masundang? Kanang giwara-wara. Wara-wara man na niya sundang, be. Anong giwara-wara man na niya, be? Manggita. Usa man yung gisulti na? Manggita siguro na siya bairan. Taka naman ka? Ingon siya mga kaban. Dito na punta, kaya nagagpisot dito. Dito na punta manuli. Wala, pisahan nga ko, yes, no? Be, Sige lang ako kayo. kwan. Ay, sus. Ha? Ayaw ko ka na nalo. Be, Makabalos na ko ni mo, Toyek. Makabalos lang ko ni mo. kalasi. Nakato kag jinsan. Nakato kag jinsan. Kanto na ka jinsan, lo? Wala pa, nga ba? Kung nakato kag jinsan, nganong nagtudlo man na dito sa Labrador sa Baybay, si General Santos. Nga nagbit-bit og papel. Be, Siguro ingon si General Santos dito na siya kumalibang sunod. agda. Tagdaan tayo. Agda. Dali nga gindi katsambara. Itamp mo na. Oy, pagtunin mo to, yung liba ko, oy, pag-sure niya. Ay, sir, Jackie, magluyang ka. Ha? Dami na yung mga tinikal, no? Ako, kabe, Kapit. kana si Kwan. Oh. Kana si Magsaysay. Oh. Nakatok ka dito sa Kwan ni Revolta sa Magsaysay Park. Wala ko kanto niya. Ha, kuha ka kana dia. Kabalo ka nga si Magsaysay, kana si Ramon Magsaysay? Sige lang. Nga nagkota siya siyang bulsa. Kanya nagtudlo siya sa mga tao. Sige. Kabalo ka ko sa isultinan niya? Unsa? Ala pa siya nga. Kapo mga tao dire sa Magsaysay Park, ay mo kumpiyansa sa mga babae. Kay kaning ako aga katol na. Saan? Sama lima. Be. Ngutama siya ko siya kapitan. Be. Saan, be? Nganong kahinuktok man na sinino siya 500. Kinuktok si Ninos Pemandid. Ano katupagan nila? Mura bago-bago pa mga... Ang ano naman? Siyempre, kay gibahuan na siya bulsa. Gibawaan sa bulsa? Gibawaan sa pitaka? Gibahuan sa pitaka siguro. Buy-bugoy juga lo, ha? Si Rizal? Nagbit-bit mo na siyang libro? Ngano di ay? Wala ka ba, lo? Sige ko na. Iyang-ihap nito pila ka page ni. Kulangan mo na isa ka page ni. Asa na ka page 99 dire? Mao na? Mao rin ang gubukla doon na. So, day. Ano, dama na ng istorya, Alex? Mabalos pa ko. Sige daw. Kaya na, ila, wala tayo oras. Ayaw ko kung baka kayo kapay ko ikuha niyo mo ba? Makabalos, lang ko ni mo Toyek, makabalos. Balusi! Ha? Undangan na si Alan Gata, namino na ito, Ay, si Alagatan, kanang 100 ha, tarong na. Sige man pa, balos lagi ko ba? Ayan na, Wala na, kayo na. Wala na time. Alas 10:50 na mga kapamilya. Lesson sa alas 10:58 na mga kapamilya. Lolo, paano ang siyang hindi magiging. Hello, ayo si Kualo. Hindi hapon mag-iba. Sa partner, sa tingin mo partner? Si Lolo Parot, maglisod na kay kag sandig dyan, di magigiba, mag-share pa ko dyan. Lo, ikaw no, di ka kwan ba? At yan naman to, ito, yes. Asto ito, Yex! Gihagad. Oy. Mura na doon ka na ako ang pangalan sa gawas. Murag nanindog ang akong balahibo. Murag Gusto na ko kastoryahan mo. na kayo ko. Gusto na ko mo balos ka to, yes. Maba. Ayan na, wala tayo oras, Wala lo. tayo oras. Wala tayo oras, lo. Ha? Ganun magdukol-dukol ng baboy. Wala tayo oras. Sige mo ba? Nila, so baga siya ko ba? Ade na. Wala yung oras, lo. Mana tayo. Mauna. Hindi na Sige mo kakabalos. ba? Kausya lang ko, sige mo ba? Okay, sinya sa lakan ni. Sinya sa si Jeremiah. Wala na yung oras, lo. Wala yung oras. Sige mo. Si Jeremiah na yung mga ino na. Hindi na lang ko, muli na lang ko siya mo. Uli na rin to si... Kaluot ka. Loran mo ka kayo. Loran. Uli na lang. Utol mo na yung mga pibi. Agay. Sige mo ba? Kausya lang. Lo, sa mga nagkuha sa mong bilahan, lo. Sa mga nabitay, lo.
Bib, Unsa, unsa, unsa? ako na labayon og kwan, babe. Labayon ko nagchinilas, babe. Kung may ko apitikon, ako, birahan. Birayix. Birahan ako, babe. Ayaw magtirahan. Birahan ko, Ayaw. Garpir na siya, kumbre. Payaw matira. Ayaw, muli na tayo. Tara. Salamat na ako, pamilya. Kikir man ba? Muli na, Milo. Muli na ta. Pilang kadlaw na lang hits ang kuhan bago magpasko. Natay si Tintay Noibi, nalang yun kadlaw mga ikala, mga kapamilya. Ayan. Salamat, Chris Captain Jake. Yes, Toyex Brunse. Ikaw, lo. May kilolo, panahot, pahalag, pangit, wapo man siya siyang ngit-ngit. Balang pangit mo yung kalo, sa ngit-ngit pa lang daan, sa hayag pa. Kikir man. Salamat na, kapamilya. Masunod na si... Ricky Mouse.